Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Kalaukan din po ako, Monumento. Ayun. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Monumento. Manat Maraming lang. salamat. Ayan, Hanap lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Kami ang Diyos, iti salunat, kilpiksay, itong galmaysa, alunana ako, dagiti wapupi, iso ako Diyos nga maikay ako, iti piling, iti daiting nga aldaw. Yaman kami ako, iti nabaknang nga puso ako Diyos, dagiti nakabsat, iso matay, gibalasig taaw, iso ako nga mga pagpangulo, iti Kaagapay feeding program. Ako, bendisyon ang ida, bendisyon ang trabaho da ako Diyos. Kati pasarak mo ako, ti ado mo blessing, kadakmada, kati sandan to ako nga mauma, nga tumulong, kadagiti iso amin ako nga kasapulan, at lalalo ako kadagiti bufi. So ako Diyos, nga ikanda, makan, kat a blessing, ako may paimod kadagiti mo bufi. Garod ako, bendisyon taraon, bendisyon ako nagapuan na, bendisyon ako dagiti sa amin ako Diyos ka grupo, nga naayat, nga tumultulong ako iti program. Diyos mi, kaya namaming nga nainamitan, itatang pakaw ako, agyaman kami ako Diyos, iti salunat, kipiksan, ang kalmaysa, ang ako, dagiti wapupi, iso ako Diyos nga maikan ako, iti biling, iti daiting nga aldaw. Yaman kami ako, iti nabaknang nga puso ako Diyos, dagiti nakapsat, iso nga tayo gibalasig taaw, iso ako nga mga pagpangulo, iti Kaagapay feeding program. Ako, bendisyon ang ida, bendisyon ang trabaho da ako Diyos. Kati pasarak mo ako, ti ako mo blessing, kadakmada, kat sandan to ako nga mauma, nga tumulong, kadagiti iso amin ako nga kasakulan, aglalalo ako kadagiti bufi. So ako Diyos, nga ikanda, makan, kat a blessing, ako may paimot kadagiti bufi. Garod ako, bendisyonam kitaraon, bendisyonam ako pinagkukuan na, bendisyonam ako dagiti sa amin ako Diyos nga grupo, nga naayat, nga tumultulong ako iti program. Agyaman kalimat ako, i-support, barangay official, nga ipangpangulo ako dayatan nga kapitana. Agyaman kami ako, kasi kay iti Diyos nga nangisad ako, iti ayat, kooperasyon, panagsitinulong, and naindaklan ako nga concern, apat maipay ako kadagiti uping. Narod ako, si Dayaw, Gloria, at panagyaman, technical ka, kasi kay ti Diyos, na mang-bendisyon, dalmaysa ka na kami. Itinagan na Jesus, tinawat niya anong dagitoy. Amen. O, bisata natin. Ito po yung mga district program na bata sa district.
Hoy, just muna! Just muna! Ano pong masasabi nyo sa Kaagapay Feeding Program, ma'am? Ang masasabi ko sa feeding program ay maraming salamat sa mga membro na bumuo na ginawa nila nitong programa ito. At maraming salamat kasi binigyan nila ng mga merienda yung mga bata dito sa Barangay San Pedro Rojas, Isabela. Ito ay distrito sa ipanalangin ko na patuloy silang gagabayan ng mahal na Panginoon sa mga programa nilang susunod pa nilang gagawin. Maraming salamat po at mag-ingat po kayong lahat dyan. Thank you po. Ma'am, ano pong masasabi nyo sa Kaagapay Feeding Program? Thank you sa Kaagapay program. Thank you din kay Alessandro Matubang. Thank you sa feeding na binigay niya. Maraming salamat.